Corpi pinuwesan ng namaya na nuwesan namin. Pinuwesan na hindi siya namin. Tipo, kopi kamu na pilot ni lo lai. Kaya pa lai ni ngito re. Kali corpi pinuwesan namin mati. Sa hawag yun di pisan namin po normal. Yo, egla. Egla kong iti udoy la. Pinuwesan namin nang hawag sa kamsukle may egla kalong limati. Corpi. Halo, nanganut pregnant so cereal look there. Kemana nang itane ni Henry do megang lo kan tu. Megang lo. God mati ko lang oh, puloy ka ng pulo, puling tilong.